Na, tay two down. Na. One, Yan, bilangin natin guys. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na? Po, isa lang. 10 po. Thank you. Guys, sold out. Ang aming paninda. Good morning mga ka-dragon. Ayan, nandito ulit tayo guys sa sa bukid. Yan, mag-harvest lang kami ng bulaklak ng kalabasa. Yan. Bali, tatlo lang kami. Ay, pang-apat pa lang si Chen. Naiwan yung dalawa at kailangan namin hatiin yung aming grupo para may magbablog, mayroong nagtitinda dahil kailangan ng budget. Let's go. Akala ko ba i-deliver? Ano na? Maaga-aga tayo guys ngayon. Ang marami eh. Guys, pumunta kami na isa dito, hindi pa ganyan yung bunga. Nakatayo pa. Ngayon, nakayuko na. Bilis. Huh? Wah, dek nakabuta, George. Wow. Kasi mo nagkakagikan tayo, maima. Salunin lang natin eh. Na, pitas Ay, paano magpanda? Pitas Saan tayo magdaan? Baka matapakan natin. Ayun ayun na pitasin nyo na yun Dali at baka makunan pa tayo, maagawan ng kwan. Araw. Pitasin na yan. Talbusan mo sarap. Wala, talbusan mo na kaagad. Hindi pala banda kayo sa inyo. Ito pa yun pa Hindi, dito na Tumaba tayo. Tayo para hindi na tayo magbalik mamaya. Hindi. Antay, matapakan mo yung bunga. Meron daw isa dito. Dami yan, bilig-bilig dyan. Tingnan nyo, mabuting ginapakan nyo. Kaya ang bunga. Ay. Kala ko naman asin sabihin mo. Ako din. Saluyot na nun. Ayan bulaklak. Ayan bulaklak. Bari-bari po, baka may sawa din. Hindi pwede ito din, anak. Dito, madami dito Habaan nyo rin yung tangkay niya Ito pa Masipag ka lang dito magpitas talaga tuwing umaga, mabawi mo yung gastos mo. Sa bulaklak pa lang. So yung sinasabi ko, ano ko yung malaki lang. Alala, biro kong time out. Ayun Ang kabot, butay ang pakyaw. Oo. May bunga ba to? May bunga. Pasawaan mo kaya yan. Ayun ito kadaming nagkasunod na bunga May bulaklak. Dami. Ayun, may bunga yun Nakadaming bunga.
Yung pa o dalawa. Oo. Ayun ko laki oh. Guys oh. Laki na. Ngayon sapay mo may deliver tayo. Ito na nakalis dyan, Jay. Na, tay two down. Na. Ako mayroon. Suot ng kapute. Di man kayo naligo pa, di maligo na kayo sa ulan. Suot siya, di pasing ng kapute. Kailangan nating magkapote. Yung dalawa, walang kapute. Damag, guguri-gur kayo manon. Humina na guys yung ulan. Natigatang na nga. Nagkulaan. Ito nga, tapas ko. Kami ligado na lang. Agar gusto ka na basa ko na. Nagsamal. Maiwan mo talaga siya. Bari-bari. Wala kong buta. Na, Jay. Uy, hintayin niyo ako. Hindi ako makadaan. May naggalaw dun, oh. Lagi ng buwang, meron na dyan. Yung banda mayroon? Doon na marami. Bari-bari. Ayun niya. Tinda eh. Hindi namin to. Oo. Hindi namin to. Yung ba? Nagabuno kami namin Kaya dyan, yun yung natin eh. Isabay na lang mamaya oh. Kasabay. Doon yun na itinda sa manuot. Doon na. Ikon-kon lang namin. Doon yun na ripakin. Oo. Pero may Ika nga guys. Dapat guma. Oo, dali. Ito guys yung aming harvest. Wow, ang dami. Si Bulak-Bulak girl. Dala ko. Kahit magkano lang yan. Pero pag everyday ganyan, makaipon ka din. Ayan, tutulungan natin silang magbenta. Ito iaalok namin dun sa mga talipapaan doon sa malapit sa tindahan. Para naman meron silang pang diba? Mabawi man lang yung gastos nila dito sa
kanilang kalabasahan Kalabasan ni Doktor. ni Doktor. At ni Doktor and Junior. Dalo. Nagatawa sa yun. Let's go na. Baka umiiyak na sa Antiligado. Pao, di dapat nakulok-lukot siguro. Doon tayo sa gilid magdaan. Saan? Doon. Ikaw na mauna tanong. Kayo, at ako walang buta. Konti pa sa inyo. Yan ang sandal man may daan may kanyan. Huli ka, George. Sige na. Naudi ka lang rin. Buting ka pa. Nagaganon pala yung hindi nagataas pa lang yung paan. Paano pala tayo uwi? Eh ako hindi man magpunta ng tindahan. Ikat mo si Peg. Oo, sabi niya. May dala kang cellphone tayo. Mayroon at wala makulod. Ando na yung cellphone ko, may load pa naman yun. Tanga man na, hindi. Pag na tayo hanggang sa konti, di sakto mailako na natin yan. Ito yung aming kon, oh. Buntis na to, oh. Itong palay. Siguro. Magkano siguro ng konyan? 500. Magiging mabago man lamang ang discount. Discount. Bayag. Ha? Bayag yan pa yung Dewey. Ano ba yan? Tagal. Mabayag. Ay, una pa ito bago itong kay Dan eh. Kay Dan malapit mo maglabasan. Anong kanto? Anong barite? 160. 160 sa Bali Mandadya. Parang arsiting. 150 over 60. Maganda siya oh. Tangkirang. Kaya din man yun, tangkiran. Uri nung nabayag, no? Dumani na. Hindi, basta ito, oh. Itong punlaan ang importante sa, Sibuya. Pula dito. Oo. Kahit pa, ano yun, kailan mag-ano yun? Kaaninan to. Saan yung paan yung kay Kuya Romel yung ginasakan niya doon? Yun, sa may kubo doon. Ayun pala, oh. Sa ganda sa may kon na yun, akasya. Ah, hanggang doon pala yun. Akasya, saan yung akasya yung sa baba? Oo. Ay, kaano Yung pala? banak-banak sa dun eh. Hindi yung kay Uncle Narda? Oo. Ano yung pala? Ang ganda yun. Ilang ano pala to, ka-junior? Ah? Ay, lahat ah. Yung Ito, pati yun. mga sabi nga namin mga 25. Uwe, kulang yan sa 20 eh. Hindi rin natin alam kung magbawa. Sobra. Ang sayang. Kira pagbili. Oo. Ito pa, Gio. Saan? Hello. Sinong pinanser ni Pan? Gigi na lang daw. Sa Tinayra. Dito yan, di bante? Oo. Kanina ka pa sana nagkitol. Dito na tayo sa dulo. Ay, gudulo. Ay, bless. Ate man ay, ang pag-pagdulas man ng jay. Yung tayo daw nila, puro galis na. Aggagalis ay kay saluit kada ukra. Pag samahin niya ba naman sa luwit ukra, rabong. Supot-supot ba naman guys ang binibenta sa aming ukra? Grabe, ang daming gulay ngayon dito. Magkano lang yung isang putos na kwan na siguro nasa kalahating kilo, 10 piso Saka lang. nagdaan ang kahit. Ito sa likod. Akala ko ikaw yung nagpandar ka na ng motor. Pagdating na kay Kuya Joey, sa lubong niya na tayo. Oo, nabutas ako. Oo, Kuya Joey, Binta mo na. Bagong maglako. Dapanin ko yung doon, ang ginatarin niya doon. Ay, okay. Ha? Tara na guys, bumalik na tayo sa tindahan. Oh, daming papaya oh. Manok na lang wala. Walang bunga rin tong kalamansi oh. Lalaki din. Hindi, kala ko yun, Saan pala? Ay, no, mahinog din. Ilang piraso.
Bili na kayo ng bulaklak ng kalabasa. Lapukan! Mahuli ka na ay. Ay, nandiyan at punta. Hoy, nauna siya! Pero na nagtulid-tulid ka na eh. Taltalon ko na na. Ibagsak na lang nila yan doon kay Kwan. Miriam. Oo, kanya na yun. Kaya na yun. Katuwa tong palay oh. Katuwa lalo pag pula na yan, ay dilaw na yan. Ba, anihan na naman. Wala pa po kami, 30. Ay, Dalawang set ba naman yung ininsayo namin ni kay Kaboyong? Tanghali na kami doon sa ako. sige po. Nakapara naman andan guys. Kalaylay tawi yaw. Di kayo pa nakalakol daw. Ang patay raw? Patay mo ito nga daw? Alam siya, isa pala yung dragon fruit kay ano. Ayan, mag-repack na tayo ng ating ibebentang bulaklak. Ilang piraso yan, ante? Bebenta natin guys sa tinda ng 10 pesos. Bala na yung tindahan kung papatungan niya Ilabas na yan at makita nga para kung gaano tumubo kadami. naman siya. Murang-mura na yan. Sa yan? Sa Manila yan, 20. Magbenta kaya tayo ng ganito, i-try natin. Saan? Dito, Pwede naman eh. yung may egg, no? Oo. Ano rin pala? Ikaw nga magtinda at basa. Dito na kayo natin ilatag sa sa tindahan. Naging talipapa na tong namin. Tong aming bagong pinatayo. Lilim. Ha? Yung maliliit na lang yung pangkwa na lang natin dito. No? Oo. Hindi matalian. Oh. Tortahan daw natin si Antiligaya, paborito niya. Tortang bulaklak. Ilang piraso ang tay? 20. 20? 50 isa. 50 cents. May mga ano pa dito, ayusin pa. Sabi nung manggagawa, sa Saturday na lang daw. Para walang istorbo. Kasi may mga din kumakain. At least yun walang pasok. Sarado naman kami ng Sabado. Pasado kaya. One, Yan, bilangin natin guys. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 plus yung atin. 13. 14, 15. O 15 din. 15. O, times 10. 150. O, naka 150 din guys. Ito, akwan to, yung isang tali, 10 pesos. hindi, ilang piraso? 20 pieces. Oo, 20. 20 piraso. 20 piraso, 10 pesos only. Kaya fresh na fresh ko yan. Kasing fresh lang tipasin. Na lagi na lang kumikinang-kinang. Wala.
Ayan daw nag-utos ng Bagong- ganyan. Oo, pwede na yung ganyan, pe. Guys, sumina na naman ang lugaw namin. So, nag-iba na naman kami. Mayroon na naman kasing naglugaw din. Saan yung poster mo? So, yan. May bago tayo, guys. Lomi na lang. Lomi. Ang sarap nito. Ilalagay din namin siya sa lagayan para, oh, for 25 only pesos. 25 pesos. Yan, meron na tayong Meron na ilagay kayong na natin lomi. sa ating ano yan? Yan si GJ, guys, ang magdadrive. Natuto na rin siya. Napilitan ng mag-drive. Dapat naman talaga marunong kaming lahat kasi nga wala kaming voice. Okay, deliver na tayo. Oh, careful, G. Okay, pwede na yan. Oh. Wait. Palagpasin mo. Malapit na masyado. Meron pa, oh. Natakot ako kung marami. Okay, palagpasin mo lang yun. Yan, pwede na. Oh. Mabigat lang kasi. Si Pula, hindi magaling sa tindahan namin. Oo. Sinit-sitan. Oh, yan, may customer na kami. Bilhin mo na kaya ito lahat? 10 isa lang yan. Kunin mo na lahat, eh. Ay, isa lang. Lahat? Po, isa lang. 10 po. Thank you. Bagong harvest yan, ha? Ba't parang katagal ng ano eh? Kaya ang katakal na kayo ng oras mo. Pasok ko lang. Try ko mawin doon sa pito. Oh, yun pa. Ka? Ako, Mawala na ako. Kuya, tanggalin mo nga muna yung barandelis. Ay, ayaw ko dito eh. Pag ginautosan ako ni Pike, ayaw ko at may chip ko. Ganun lang. Ikot mo lang ng konti. Pwede niya na ako utusan dyan sa grocery. Iikot mo lang ng konti. Ikot mo lang yung manbel. Ante, bilhin mo na tong kun namin. Lahat ng kalabasa. Bagong harvest. Ha? Magdala sa atin. Sabihin sino? Yung mga dala din. Nauna kami. Nauna rin kami. Pero dati kasi nagadala. Bakit ilan ba? Ano, 13 piraso lang sa akin lang yun. Pati yung sa akin ba? Ay, 12. Ay, Oo, 13 lang. 12 na lang. ito. 20 pieces, 10. Ilan ang kon mo, te, bigay? Parang kuha mo ay. Ito kasi, itong isang tali na to, 20 piraso. Sige, Jay, pagbutihin mo yung 10 sales stock mo. Sa'yo. Magkano gano'n ay? Baka Ma? sulang bagang ko. O, di. May magkuha, delivery kasi eh. 8 na lang gano'n. Baka mag-delivery nga yung... Hindi. Siyempre makita niya mayroon na. Ano meron ka? Sabihin mo rin ako. Ay, dati araw-araw yung nag-delivery sa atin eh. Ano yung gano'n? Ayun, ako naman lang. Kaganda lang. 12 lang. Mura lang guys yung mga gulay. Ito, nabibili lang ng 10 pesos. Lagay mo sa panaso. Nakuha ko na lang. May sabang ko daw. Dagsa ang mga gulay ngayon. Opo. Lagay mo lang ganyan. Talagang- Ako na maglagay eh. Kaya ako na lang dyan mamaya. Pero, tante oh. Ano yung Jay Labong? Ay, ang sarap din yan sa ano. Ito, labong guys. Okay, tapos How much the labong? 15. Ante, marami ka pang ganito. Marami kaming ganito. Ay, nagkakakon kaya? Oo, Meron padang. kaming isang tupperware. Dambilin mo na kaya lahat. Eh, meron pa. Ay. Hindi ko man alam na rin. From ano pa yon? From Paniki Tarlac. Oo nga, masarap din eh. Ito bagong wante ay. Ito kasi nga may bagong show. Ah, masarap yan. Bango pa lang yan. Ayan na guys, sold out 60, 70. ang aming paninda. Thank you, Ante. Ay, Thank you so much. May pang ano na si Uncle Onyor at si Dal pambili ng kape at asukal. thank you, Ante. At least na tulungan natin sila Kuya Onyor at si Dr. magbenta. Thank you so much mga ka-dragon at sa lahat ng ating mga customer.